Alright guys, so ngayon pag-uusapan natin today is ito, may pag-asa ba? May pag-asa ba na kumita kahit na online, kahit na newbie ka, non-techie or hindi techie, kumbaga basic lang yung alam mo sa pagko-computer o kahit na first time mo na mag-online business, like wala ka talagang knowledge, okay, kung paano mag-start ng online business mo. So yung sagot ko dyan, syempre naman. So lahat naman, di ba, may pag-asa kung talagang magko-commit ka na gagawin mo yung mga kailangan gawin. Okay? So, hindi siya ganun kadali at hindi din siya ganun kahirap, pero natututunan naman siya. Kasi kagaya ko na nung nag-start kasi ako na dito sa affiliate marketing, 'di ba, na online business with Unique Network. Wala din akong knowledge, wala din akong experience sa pag-online business. So, yung mga terminologies na sinishare sa akin is jargon. Kumaga, hindi ako familiar dun sa mga terms na yon. Pero ang ginawa ko is inaral ko pa din siya. Kasi kung ano talaga, kung tanungin kita, ano ba yung reason mo kung bakit gusto mo na mag-online business in the first place? 'Di ba? So, kailangan na malinaw yung reason why mo kung bakit gusto mo mag-online business kasi yan yung magpupush sa iyo, yan yung magiging motivation mo, kumbaga, para ma-push ka na gawin yung mga bagay na hindi mo nagagawa before or gawin yung mga bagay na bago sa'yo. Kasi kagaya ng shinare ko sa previous na mga live trainings natin, yung pag-online business is hindi siya para sa lahat. Kasi para lang talaga sa mga tao na willing na mag-commit, willing na mag-take ng action, at willing talagang matuto hanggang sa makuha nila yung goals. Kasi again, yung pag-online business din, para ding nagtayo ka ng isang traditional business na hindi siya nabibuild ng isang tulugan lang. Kumbaga, you have to build it step by step. Pero ito, may 3 ideas na gusto kong i-share sa iyo kung talagang gusto mo na mag-online business pero hindi ka techie, first time mo. 3 idea ng pag-online business na pwede mong gawin. Ito din ginagawa ko. I hope na makatulong sa inyo na makapag-decide at makapili kung ano ba yung best or ano ba yung fit na online business para sa inyo. Kasi maraming klase ng pag-online business eh. So yung una, yung pwede mong gawin is pwede kang magbenta online ng let's say mga pre-loved na items. Kasi itong ginagawa ko din na sinusubukan ko ngayon na magbenta online ng mga pre-loved items. So pwedeng ganun din. Okay? Kasi yung Shopee kasi yung ginagamit ko. Sa Shopee kasi pwede kang magbenta ng mga pre-loved na items doon. So, make sure lang na yung mga pre-loved items mo, maganda pa rin yung quality. So, yun, pwede kang magbenta ng mga gamit mo, so walang puhunan na ilalabas doon. Diba? So, hanap ka lang ng mga gamit na pwede mong ibenta, yung maganda pa yung quality, tapos i-post mo siya sa mga e-commerce na platform like Shopee. Hindi ko lang alam kung sa Lazada, pwede sa Lazada na magbenta ka ng mga pre-loved items kasi hindi ko pa siya nasubukan. Sa Lazada kasi, na-try ko lang na maging affiliate marketer pero hindi ko na siya ginagawa ngayon kasi for me, time-consuming siya at mababa lang masyado yung return sa akin. Kaya in-stop ko siya. And meron din OLX, 'di ba? Yung dating, ano ba yun? Basta yung OLX, ayos dito ba yun? Or sulit.ph, di ba? Yung dating sulit.ph. Kung tama ba? Tama ba yun? So yun, OLX, Lazada, yung Carousel, Shopee. So basta maghanap ka lang ng mga e-commerce na platform na pwede mong gamitin para doon mo ilagay yung mga items na ibebenta mo. Okay? So, pwede mga pre-loved items or let's say, may mga products ka, let's say, network marketer ka, pwede mong ibenta yung mga items mo dun sa mga platform na yon. So, yun, magbenta ka ng mga pre-loved items, so wala kang puhunan dun, so pwede ka na mag-start ng online business mo, kahit wala kang experience. Basta alam mo lang kung ano yung mga terms and conditions na meron yung mga e-commerce platform na gagamitin mo, nasasalihan mo, kasi may mga may mga terms and condition and paano gumawa ng listing, mga ganung mga bagay. Okay, basic lang naman yun eh. Kaya aralin natin din yon. Kung gusto mo din na magbenta online, pwede na sa Facebook, 'di ba? Na pwede kang gumawa ng isang marketplace sa Facebook. So, hindi ko lang alam step by step kung paano, pero pwedeng ganon. Na pwede kang magbenta sa Facebook, i-post mo siya. So, gumawa ka ng parang
category, di ba? Sa parang group page or marketplace mo, sa fan page. So, ganon. So, maraming paraan. So, second naman is yung e-commerce. So, ito din yung sinusubukan kong gawin ngayon, yung e-commerce. So, dito naman, yung kailangan mo is kailangan mong maghanap ng product. Okay? And of course, dito, unlike doon sa sa first na shinare ko, na kailangan mo mag-create ng sarili mong online store. So, yung common ngayon is yung sa Shopify, 'di ba, na ginagamit. So, yun ang gagamitin mo na parang doon ka gagawa ng online store mo. Doon mo ilalagay yung product mo. And then after that, maghanap ka ng mga courier na pwede mag-deliver ng mga items mo. Let's say LBC, Expost, To Go, Express. So ganun mga bagay. And then syempre, kung may mga product ka na ibebenta online, mahalaga na i-promote mo siya. Yun ang tinatawag na driving traffic. Kasi kung may mga product ka na gusto ibenta online, kung wala naman nakakita, wala namang mga audience na nakita nun, kumbaga hindi siya nag-i-exist. Parang tindahan na nakatago, di ba? Na kung walang dumadaang tao doon sa tindahan mo, so syempre wala kang benta. Hindi mabibili yung mga produkto mo. Yung third, at ito din yung ginagawa ko, yung affiliate marketing. Kumbaga, pwede kang gumamit or pwede kang mag-promote ng product ng ibang tao. And then you will earn commission. So kagaya ng sa Unity Network, 'di ba? Nasa Unity Network, kung student ka ng Unity Network, ginagawa natin is binebenta natin yung product na Unity Network, and kung may bumili ng mga product na 'yon na maging student din, kasi may membership yung sa Unity Network, 'di ba? Kung may bumili, may mag-enroll, then bibigyan ka ng commission ng company. 'Di ba? Yung affiliate marketing. So hindi lang sa Unity Network yung may affiliate marketing na program, meron din sa Lazada, sa Amazon. So i-research mo lang siya sa Google. So marami kang makukuhang idea doon na pwedeng libre na mga affiliate marketing platform or pwede ding paid. Kagaya ng Unity Network na paid siya, 'di ba? Kasi may mga trainings, may system, and then may coaching, 'di ba? So ganun si Unity Network. So 'yun ang three ideas na pwede mong gawin kung beginner ka, kung hindi ka techie, at kung talagang first time mo na mag-online business at gusto mong kumita din online. So, I hope guys na nabigyan ko kayo ng idea kung paano din kayo makapag-start ng online business ng walang puhunan or konti lang yung puhunan. So, yung tatlong yun yung pwede mong gawin. Kung mag-online business ka, seryosohin mo siya. Kailangan talaga na mag-commit ka. Yung pangalawa, okay? And pangatlo, kailangan mong i-educate yung sarili mo. Kasi kagaya ng parati kong sinasabi na sa kahit anong bagay na gagawin mo, kailangan mo siyang pag-aralan, or kumbaga para kang bumalik sa pag-eskwela 'di ba? Lalo na kapag wala kang idea sa isang bagay na sinimulan mo. So kailangan mong buhatin yung sarili mo, aralin mo siya. Kasi again, kahit na nandyan yung mga trainings ng mga mentors, ng mga coaches, ng mga malulupit na mga successful na mga online entrepreneurs, pero kung hindi ka naman willing na mag-take ng effort, o hindi mo naman tutulungan yung sarili mo, kasi walang mangyayari. Kasi again, information alone is useless, and walang power sa information kumbaga kung hindi siya ina-apply. Kaya kailangan na yung mga information na na-receive natin, kailangan din natin na i-implement yon, kasi dun din nag-i-start yung tinatawag natin na information overload kapag hindi natin siya ina-apply. Kasi nangyayari din yan sa akin minsan. Yun, I hope na kung pinapanood mo itong video na to and kung interested ka talaga na kumita online, then ito yung 3 na ideas na pwede mong gawin. Pumili ka lang kung ano yung gusto mo, and then pwede kang makapagsimula ka agad.